Unang pangutana. Ay, mayong hapon, no? Karon na po, panahon na po sa question and answer or cross-examination o matubang mo si Pastor John Dinuna para sa pagdepensa sa iyang komentaryo ganiha, no? Kanala. So, ato lang sundon ang atong nasabutan nga 20 seconds nga question o 30 seconds nga answer. Ato lang yung pagbuton, mahuman ang iyang 20 seconds nga pagpangutana o ato pong pagbuton ang itubag og 30 seconds. Di lang ito magsapaw para nindot paminaw sa mga tao para makasabot yung mga tao. O, mo na karon magsugod na. Okay. Natindaghan ang istorya niya. Wa man gyud tay basa-basa pero ingon man siya. Basta mo rin mo to. Wa po kita toy babasa. Pwede magini babasa. Terus basig mailan tani. Okay lang. Okay. Ako pamutan na. Ako pimutan na. Ikaw limutan na. Humpal din naman ni ikaw man. Ako ba? Di. Ikaw may wala na mahayag. Sige. Sorry ha, di ba balo. Ako pangutana, Pastor, ingon man ka nga kinahanglan gyud mabasa sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol ako magtudlo kami tungod sa iyang pulong kinahanglan mabasa sa Biblia. Na, mabasa ko. Sige, basa. Brother Michael? Sige daw. Ikaw to, ko. Sige daw. Sa bersikulo. Una ka mo dahil sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nani? Kutluan ninyo. Tama? Okay, namatala ko mga ganito, iunang talaga. Ikaduha si Timoteo, Ikaw po tanan, tubag sige. Sige. O sa sitas. Kasi mo siya tayo. Naniimon ang balaan kasulatan nga kung di mabasa sa Biblia dito noon. Sitas. Dili, ang akong gisulti. Juan 17. Sige. Juan, Biblia na ha? Biblia ha? Balangan na sila pinagi sa imong pulong. Ang imong pulong, balangan na sila pinagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong mao gid ang kamatuoran. Usap-usap mo. Ang kamatuoran gid ay pulong sa Ginoo. Kinsa man naging mo nimo kanang pulong ni sa Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Kinsa naging mo nimo kanang pulong ni Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Ako iputan mo. Ha? Tubagan ako, kanang pulong din na ba mag-iskutan Biblia na? Sabi na. O isang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kanang pulong ni Biblia na? Okay, dara. Sige. Okay. Relax lang. Hindi magkaya na. Break na ka wala. Okay, dinali lang. Anyway, ang tikabig ang Ginoo man. Tama? Sige. Ikaw may mutan. O isang sita sa Biblia kapitulo bersikulo ang kanang pulong sa San Juan 17. Refer na sa Biblia. Oh, sa tayo, mutan na sila. Okay, katulong na ni. Katulong na mo din balik. Lagi mga one word is enough for a wise man. Hugog gid. Ang imo nila, ikaw nag-imo na nagila ko. Okay. Yan. Ang kondo. Ang kondo bra sa temple. Kanang imo nga pulong sa San Juan sa 17. Kinsa nag-imo nimo nga Biblia na unsang sitas? Kanang imo yung ipabasa nga isitas. Imuha raman ang pamagi. Biblia lang atong musiha. Dili. Kuha man ang disulpit. Ingon ang Biblia. Mabasa o masabot. Lagi. O sa mga klaseng interpretation na gigamit para masakit ang tama. Balik ka din na. Ano. Sabi, unsang klaseng course of interpretation. Sige. Unsang klaseng course of interpretation yung gigamit kaya para mahintama yung panimutan ka ng pulong din na refer na sa Biblia. Okay. Ingon pa si Kristo, mahanaw pang langit og yuta apan akong pulong magpabilin sa walay katapusan. Pasabot, kung ipamulong ni Kristo matuman. Pastor, course of interpretation ba? Abala ka muna kung sa dili oy. Ay magbuot ka. Kipasa niya paglinga. Wala mo nagbuot nimo. Next Kristo. Wala mo nagbuot nimo. Ang pagkutan ni next course of interpretation ba imo tubaga? Ay mo ni mo tubaga pastor. Dito ba ako? Wala, sa Kristo na lang. On sa classic course of interpretation ang imong gigamit aron paghatag og konklusyon na kanang word nga pulong dinha tawag ini refer na sa Old and New Testament kamo na Biblia ron. Ako na to gitubag. Kung di ka mo angko na to, next question. So di niya matubag. Kanang word nga pulong ang imong pulong kamaturang sa written word or spoken word. Kanang istutan niya ang pulong, nag-refer na ng Kristo. Wa pa nang utang asa ang nag-refer. Mao na ang word nga pulong ba? Next question kini refer na ang Kristo. Unsang sinta sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo Biblia. Usa si Kristo po Biblia? Ingon ka kanina kanang pulong refer na ang Kristo. Sa ba? Pakita ba? Ingon ka kanina, gibalitaan ta ang sinta
as-asang sila sa Biblia na ang Biblia pulong sa Ginoo. Gibase nimo ang Genesis 17. Ingon po ka na si Kristo ng pulong, usa mo tinuod ha. Okay. Sige. Inan na lang, brother. Okay. Binuang ka. Di na mo kayo. Basta lang. Sige. Ato na lang yung kondangan, brother. Gamot na lang. O niya, isipan ninyo, kamo manapildi mi, at least na-explain na mo, ngayon siya nga, ang bata, kunyagan. Di na taputan na. Kaya ang pamutana, kung iksuon mo man ikahumanan eh. Sige, kamo, sige, pamutana na. Sige, tumaga, sige. Sige, karon may hapon no, so ni-decide man si Pastor. sila Pastor John Dino na nga dili lang daw ipadayon eh. So kuan, ato lang respeto ni. So, buti pasabot, atras sila. Sa di pa naman sila. Tawag ka naman, hindi ko ka naman. Ako sa pagkita mo kinutinoon. Nag-sharing ka, di ba? Ba't na mutana ko ninyo? Di ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.